Generation 15 Vlogs here. Ang video na ito ay gusto kong magpasalamat sa lahat-lahat po ng sumuporta, mga tumulong, mga nagpalipad, mga nagpa-member. Finally, ako ay nakatanggap na ng sweldo. Yehey! So, ano ang ginawa ko po? Ang ginawa ko po is binili ng washing machine. Bakit? Kasi nasira na yung aming washing machine sa tagal na rin na panahon. Kaya ayan, nagkaroon ng pagkakataon, nagkaroon ng pambili. So ito finally ay nakabili din. Actually, hindi naman siya kasing halaga doon sa presyo ng washing machine na sinahod ko. Ginawa na lang is tinagdagan ng aking anak. Kaya ito. Ang gusto ko nga sana yung automatic, kaya lang hindi rin kaya. So pwede naman dahil may dryer na naman siya, twin tab siya. So yun yung aking binili. Finally, hindi na ako masyadong mahirapan. Napakahirap talaga maglaba. So this is it. Thank you sa inyong lahat. Nawa ay huwag kayong magsawang sumuporta, tumulong, magpalipad at magpa-member para makaipon ulit. Dahil sa susunod na sweldo ay ilalaan ko po yun para sa check-up ng aking special child. Napakamahal ang kanyang check-up, ay nasa 5 or 6,000 ang isang consultation fee pa lang. So ayan, doon ko na gagamitin. So maraming salamat po sa inyong lahat. Naway pagpalain kayo ng ating poong may kapal at mag-iingat po kayo. Narito po ang washing machine na aking binili.